gagawin natin ngayon ay yung hotdog challenge ni Cute sa Team Katropa. Ayan o. Kailangan daw magpirito muna ng hotdog, pagkatapos talian. Then mamaya lagyan ng takip ang mata bago kainin. So, ayan guys, painit muna natin yung kawali pagkatapos lagyan na natin ng mantika para ipirito yung hotdog. Ayan o. So, Hotdog ay ready na. Ready ng talian. Ito gagamitin natin pang tali. Ayan na guys. So, ayan na siya guys, ay nakatali na. Ready to eat.
So hello guys, ito na ready na dalawang hotdog. So ang gagawin natin is takpan natin yung mata. Okay guys, hi. Steady, ready, go. Ang kamay daw dapat nasa likod.
Mahirap pala kumain ng hotdog na nakasabit. Diyos ko.